The job. Sa happening at sa palatawa, sigurado ang mga pabongga ang dilag ko. Tulbo ko habang sa umuwi mula sa parong ko. Lahat ay magulo at okay lang in school. Dito ay trebo, dito bubulbuhon, dito na nga. Tulbo ko, ako, yes, tulbo ko. Thank you, dancers. Let's welcome 125, 154, 155, 156, 157, 158, 1.